Yo, ayan guys, ayan Mr.J TV nga po pala, nagbabalik. Sa ngayon guys ay may another portrait arts po tayo ngayon. Yung portrait arts natin ngayon guys ay hindi masyadong kagandahan kasi yung pinakang picture na binigay ay medyo may kalayuan kaya hindi natin naayos yung paggawa ng isang portrait arts ngayon. Pero ay ginawa natin yung best natin guys para matapos at magawa ng isang portrait yung nag-request sa atin. Ayan, shout out sa iyo paring Redzkie Bernaldez. Ayan, Redzkie Bernaldez po. Dati ko pong kasamahan niya na security guard sa Skyrans. Ayan, pare, shout out sa iyo. Ayan, ito guys ay isang mabilisang art tutorial lang po. Ayan. Kaya naman kung interesado kayo sa mga ganitong tutorial at ganitong video ay huwag naman ninyong kalimutang mag-like and subscribe at paki-hit na rin ng notification bell para maging mas updated ka sa mga susunod kong mga i-upload. Nga pala guys, nag-upload tayo ng video ng isa o higit pa sa loob ng isang linggo. Kaya hit the notification bell na para maging mas updated ka pa sa susunod kong mga i-upload. Kaya guys, alam na ninyo, hindi na natin ito papatagalin pa. Tara, halika! Simulan natin!
guys, at tapos na yung ating portrait arts ngayon. Ayan, sana ay meron kayo nakuhang kaunting idea at kaunting kaalaman sa aking binahagi sa inyo. Ayan, ito po yung ating ginawang portrait arts. Ayan, shout out ulit sa iyo, Regi Bernaldez. Ayan, shout out sa pare na hindi na natin masyadong napaganda kasi medyo malayo nga yung ating reference na ginagawa. Kaya naman guys ay kung meron kang nakuha kaunting idea at kaunting kaalaman sa aking binahagi sa iyo ay huwag mo naman kalimutang mag-like and subscribe at pakihit na rin ng notification bell para maging mas updated ka sa mga susunod kong mga i-upload. Nag-upload tayo ng video guys ng isa o higit pa sa loob ng 1 linggo. Kaya hit the notification bell na para update ka sa mga i-upload pa nating mga ibang tutorial. Ayan, at maraming salamat po sa mga solid supporters ko dyan at sa mga nagpapa-shoutout dyan ay shoutout sa inyo lahat mga idol. Ayan, hindi ko na isa-isa yung mga isa-shoutout natin. Sa susunod guys ay magbibideo tayo ng bukod na para doon natin ilalagay yung mga isa-shoutout natin. Sa ngayon guys ay hindi tayo naka-ready doon sa mga isa-shoutout natin. Basta huwag kayo magtampo guys, shoutout sa inyo lahat. Ayan. Kaya naman guys ay maraming salamat po sa suporta at maraming salamat po sa panonood.